adrenaline. Ay! Sana all! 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 Grabe oh! So ngayon, nagte-take off na ang couple category, tapos na yung solo. Sana all! Sana all! Sana all! Couple category na to. Ride safe, ride safe! Sana all! Sana all! Sana all! Nakansyawan yung couple category. Sana all! Sana all! Payak, payak. Dami nila, nakakatuwa. Ayun, yung dalawa. Bilis. Go! Takbo yung tandaan. Oo nga, no, may mga nandito sa likod natin. Dito lang sila makakabakbak talaga. 103 tayo, 104. Oh, para. Kakatuwa. Woohoo! Shout out! Maliko. Ayan, Rebulto. Divine Mercy. Shrine. Kita. Alright. Anong bike number ka?
Mga couple, sana all. Sana all couple. Sabi ko nakakatalubong na couple ah. Staring ka. Dito na tayo. Ayan, dami nila. Right side. Okay, left I see ha. Alright. Woohoo!